guys, and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Milo cake. And here are the following ingredients. Kailanganin natin ng hand mixer, 10 inches springform pan lined with parchment paper, and different sizes ng spatula. Magpe-preheat na rin tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Ang ating first step, i-prepare lang natin itong pan. Mag-drop lang tayo ng konting oil at iba-brush natin. Mag-brush din tayo pati dun sa gilid. Ilagay na natin yung parchment paper at i-brush uli natin. Baliktarin natin parang yung oil nandun sa ibabaw. Then, kuwalan tayo ng all-purpose flour, mag-dust lang tayo dun sa pan, pati na rin dun sa gilid. After this, we'll set this aside. Next step, dito naman sa isang bowl, isi-sift natin yung 1 3/4 cups ng all-purpose flour or plain flour. Isi-sift natin para walang lumps or buo-buo yung ating flour. Durugin lang natin yung mga buo-buo. Next, isi-sift na rin natin itong 1 3/4 cups ng granulated sugar. I-add na rin natin itong 1 and a half teaspoon ng baking powder. Pati na rin itong 1 and a half teaspoon ng baking soda. At yung 1 teaspoon ng salt. And again, durugin lang natin yung buo-buo. At isasama ko na rin itong 1 cup ng Milo. Then, haluin lang natin itong ating dry ingredients. After natin mahalo, maglagay lang tayo ng well sa gitna. Lagay na natin yung 2 large eggs, 1 cup ng milk, half a cup ng oil, and using a hand mixer or a wire whisk, imimix natin to hanggang maging smooth and lump-free. Pag ganitong smooth and lump-free na yung ating butter, kuha lang tayo ng spatula at scrape natin yung gilid ng bowl, pati na rin dun sa ilalim. Pwede na nating i-add itong 1 cup ng boiling water. Gagamit tayo ng boiling water para yung ating cake ay super moist. I-mix uli natin to hanggang maging well blended. Kung gagamit kayo ng steamer, pwede na rin kayong magpainit ng water sa steamer pot. Then transfer na natin yung cake batter dito sa ating prepared pan. Simutin lang natin yung bowl para walang masasayang na butter. And then this one is ready for baking. Ibe-bake natin to for 60 minutes or i-steam nyo for 60 minutes. Next, gawin naman natin yung buttercream. Meron akong 250 grams ng unsalted butter. I-cream natin ito using a hand mixer. Ayan, na-cream na yung ating butter. Pwede na nating i-add itong 3/4 cup ng icing sugar or powdered sugar. At gagamit lang ako ng spatula. Tanggalin ko lang yung mga dumikit dito sa ating attachment. Haluin lang natin to para hindi tayo mapupulbusan ng ating icing sugar.
And pwede na nating ilagay itong half a cup ng Milo. And then, i-cream uli natin ito using a hand mixer. And slowly, add natin itong 2 tablespoon ng milk. Dahan-dahan lang ang paglagay ng ating milk para hindi magbubuo-buo yung ating frosting or buttercream. Then after natin ma-cream ito, we will set this aside. After 1 hour ng baking, tusukin lang natin yung stick. When it comes out clean, this one is ready. We'll let this cool down completely. Yan, malamig na yung ating cake. Itong knife na walang talim, paiikutan lang natin around ng ating pan para lang to release the cake. Then buksan natin yung springform pan para lang matanggal yung ating cake. Transfer natin sa isang cake platter at tanggalin natin yung ilalim, pati na rin yung parchment paper. Bago tayo maglagay ng icing, meron lang akong 4 na parchment paper. Ilalagay natin dito sa ilalim ng cake para hindi madudumihan yung ating platter. At ready na tayong mag-frosting. Mag-scoop lang tayo ng ating buttercream dito sa ibabaw ng ating cake. Make sure to spread it evenly, pati na rin dun sa side. Lagyan natin ng icing pati dun sa gilid. Ayan, natapos ko na maglagay ng icing, gagamit ako ng small spatula at mag-swirl lang ako dito sa ibabaw ng cake. Ito na yung pinaka-design ng ating cake. So, depende na rin kung anong design ang gusto nyong gawin. Pati na rin doon sa around ng ating cake. Nakatapos na akong mag-swirl. Pwede tayong maglagay ng Milo on top as a sprinklers. Nasa sa inyo na yun kung gaano karami ang gusto nyong ilagay na Milo. And this one is ready. Tanggalin na rin natin yung nilagay nating parchment paper sa gilid ng ating cake. And look at our Milo cake. Sarap! And then, pwede na natin tong i-slice for serving. So, this is very rich and moist cake. Take a look at this. It's super rich and moist. And there you have it, our Milo cake, best served for snack, for business, or as a giveaway. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.